to have been born to this very beautiful country. And even more so, we have been so lucky to be born to such beautiful people. This is something that we can show to the world, and immediately, this will come to help on the preoccupation. At the very beginning, we always talk about jobs. We always talk about employment. We must immediately do all what we can to make sure that these assets that the Philippines has must be used to bring good jobs to the people, to bring visitors to our country. Ma-maximize yung ano, no? Ma-maximize natin kung anong meron tayo. Ipakita natin sa buong mundo. At totoo naman lahat na sinabi ni Bongbong Marcos. Napakababait ng mga Filipino. Napaka-hospitable natin. Isa na yata tayo sa pinaka-hospitable country o ng mga mamamayan sa buong mundo. Isa na ha, hindi ko sinabing tayo yung pinaka. Pero isa tayo sa mga yon. At syempre, pang world class din yung mga tourist destination natin dito. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Okay mga utol, ito'y good news mga utol. Ano nga ba ang regalo ni PBBM ngayong Undas sa sambayan ng Pilipino? Bakit kailangan nating itong ikatuwa? Yan ang next featured video natin na mula kay Sa Yung Araw. Subscribe nyo mga utol, like nyo na rin yung video. Oh, yung Proclamation 79. Ano kaya ang nilalaman? So alamin na natin mga utol para hindi tayo tumagal. Game na. May regalo ngayong Halloween si Pangulong Bongbong Marcos at ito ay isang malaking good news mga kaibigan. All Saints Day, All Souls Day o mas kilala sa atin sa araw ng Undas tuwing November 1 at November 2. Pero bakit nga ba ito ginugunita? Madalas isipin ng karamihan na ang mga araw na ito ay piyesta ng patay. Maraming mga kababalaghang mga kwentong lumalabas at puno ng misteryo, mahika at pamahiin. Ilan lamang ito sa mga kulturang nakabaon na sa ating pagkapilipino. Pero ito ang good news kaibigan dahil para sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. ito ay isang asset, isang pagkakataon upang sa ganun ang bawat pamilyang Pilipino ay mahikayat na maglibot sa buong Pilipinas at kanyang ipinupromote ang pamamasyal sa ating bayan. Turismo. Asset kung ituturing ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang mga petsang ito sapagkat hinihikayat niya rin ang mga turista sa iba't ibang dako ng mundo para magbakasyon ngayong Undas dito sa ating bansa. Kasi isa sa mga malalaking asset ng gobyerno yan kasi maganda ang Pilipinas, yung turismo natin. Kaya layong paigtingin ng Marcos administration ang ating turismo. Mapa domestic tourism or international tourism, mga utol. Kasi siyempre nagdaan yung COVID, humina ang ating turismo. Isa yan sa pinakamalaking nagpapasok sa ating gobyerno ng pera. Okay mga utol, tuloy na natin. Bakit nga ba napakahalaga ng turismo sa ekonomiya ng isang bansa? Dahil ang perang ginagastos ng mga dayuhan ay nakapagbibigay na mga bagong trabaho para sa mga mamayang mga Pilipino at nakakatulong ito sa pagpapaunlad ng ating industriya. Dahil ang bansang Pilipinas ay sikat hindi lang sa likas na yaman kundi pati na rin sa magandang mga tourist spots na ayon pa sa Time Magazine ang ating bansa ay isa sa top na pinakamagandang bansa sa buong mundo. Kaya nga naman napakaraming mga turista ang dumarayo dito sa ating bansa. Kaya naman hindi pa huli ang Pilipinas sa larangan ng turismo. Kung kaya naman hinihikayat ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pati ang mga pamilyang Pilipino na bumisita ngayong araw ng Undas sa mga tourist destinations dito sa ating bansa at upang sa ganon ay makita natin kung gaano kaganda ang ating bansang Pilipinas. Napakaganda naman talaga ng Pilipinas. Wala namang question dyan. Mga utol, alam kong alam nyo rin yan. Koron, ilalaban mo yun ng pinakamagandang beach sa buong mundo. Yung Boracay, napakarami, Dakak. Napakarami mga utol eh, no? Halos hindi ko mabilang. Sa Sambales, napakarami din. Diba, mga utol? Oh, yung 100 Islands pa. Just to name some. Okay, pero napakarami. Okay, sa Quezon, sa Batangas, napakarami nating magagandang beaches, tourist destination dito sa Pilipinas, sama mo pa Palawan. So hindi ko na mababanggit lahat kasi ubod talaga ng dami kasi napakaganda ng ating bansa. Kaya tayo dinarayo ng mga dayuhan dito. Okay, tuloy na natin. Ang ating pag-ibig para sa ating inang bayan. Ipinost sa kanyang official na Facebook page noong linggo ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga katagang ito, a huge portion of our revenues come from our fellow Filipinos. So I won't stop encouraging all of you to visit our beautiful tourist spots. He said, let's start with All Saints Day, one of the seasons why I declared October 31 a special non-working holiday is to give us more time to be with our families and to plan our vacation. He added, oo, tunay nga kaibigan na ito ay isang good news sapagat nais ng ating Pangulo na mapahaba ang ating pakikipagbanding sa ating mga pamilya. Kaya nga naman, ang October 31 na bisperas ng All Saints Day ay idineklara na bilang special non-working holiday sa pamamagitan ng Proclamation 79 na nilagdaan ni Pangulong Marcos Jr. noong October 18, 2022. Okay mga utol, para lamang mas malinaw sa ating lahat kasi yung October 31 ay papatak ng Lunes. So galing sa Saturday and Sunday. Then yung November 1 ay Martes. So yung weekend na normally dito sa Pilipinas eh talagang walang pasok karamihan, kung hindi man lahat, walang pasok karamihan ng Sabado at Linggo. And then biglang papasok ng Lunes, then bakasyon na naman o holiday na naman ng November 1 and 2. So ang ginawa ni Ferdinand Marcos, ni President Ferdinand Marcos, ginawa niyang special non-working holiday yung 31 para mag-long weekend. Okay, so 5 days yun. Mas marami tayong oras para makapaggala-gala kasama o makapagbanding kasama ang pamilya, which is good. Ito po yung nilalaman ng Proclamation 79. Napakaliit lang pero galing ito sa Official Gazette, gov.ph. No? Proclamation 79 S-2022, Malacañang Palace, Manila, by the President of the Philippines, Proclamation declaring, yun lang naman laman, Monday, October 31, 2022, a special non-working day throughout the country. Okay, nilagdaan yan noong October 18. Okay mga utol, para lamang dire-diretso ang ating bakasyon. So maganda yan. Tuloy na natin. The President said, the government is finding ways to ease the impact of rising price of goods, but tourists contribute a lot to such efforts since the money they spend goes to local economies. Always remember, visiting the beautiful places in the Philippines will sustain our recovery, he added in Filipino. Sinabi pa ng ating Pangulo na inatasan niya ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno upang palakasin ang seguridad at mapabuti ang accessibility sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga turismo. At ito pa mga utol, dagdag na rin natin to, yung mismong announcement ng Malacañang Palace. Okay? Para kumpletong-kumpleto yung detalye, baka sabihin nyo naman, ano ba yan? Papel lang yan. Hindi naman talaga totoong sinabi ng ating Pangulo. Ito po, para mas malinaw sa lahat. Gusto ko lang i-announce today that the President has already signed the proclamation declaring October 31 as a special non-working holiday. Para na din po mas marami pong tayong time kasama ng ating pamilya at para ma-promote na din po ang ating local tourism. Okay mga utol, ayan galing na sa mismo. Para maniwala lamang, para lamang mas malinaw sa ating lahat na ito'y galing na talaga sa mandato o sa proclamation ng nagaling sa Pangulo. The more that they are accessible, the more people will be enticed to visit and pour in money to the provinces. Tama. The President said noong nakaraang linggo sa Philippine Tourism Industry Convergence Reception. Nangako si Marcos na itotodo nito ang pagsuporta na hihigpitan ang seguridad para sa mga turista. At ayon sa ulat ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang Pilipinas ay nakakapag-attract simula noong screening ng humigit kumulang 1.6 milyon ng mga foreign travelers simula noong pagdating ng mga pasahero dito sa ating bansa mula pa noong Pebrero sa taong kasalukuyan. Kaya nga naman, ang focus ng Department of Tourism ay ang pagbuo ng mga bagong infrastructures, pagre-rehabilitate at pag-improve ng mga existing na tourist destinations. Kasi karagdagan trabaho yan, mga utol. No? So, sa mga lugar na dadayuhin ng mga turista, yung mga lokal nating mga mamamayan doon, eh nagkakaroon sila talaga ng income dahil nagtuturist guide sila, yung mga bangka nila, 'di ba? Yung mga yun lang yun, yung mga kainan. So pati mga hotels nagkakaroon ng income. So domino effect. Okay mga utol, dumadami ang trabaho. Okay mga, napakalaking tulong sa ating bansa, especially galing rin tayo sa pandemya. Okay mga utol, tuloy na natin. At pagtuklas ng mga bago pa at dinedevelop pa na mga tourist attractions katulad na lamang ng mga dagat at mga isla at paglalagay ng mga paliparan, pati na rin ng mga pampublikong transportasyon at gayon na rin ang pag-upgrade ng sea at airports. Ito pa ang binanggit ng ating Pangulo. My dream is to introduce the Philippines again to the world. Show other countries how beautiful the Philippines is, how delicious our dishes are, nice. That Filipinos are nice, skillful, and world-class. That's the Philippines I know, and that's what I intend to introduce to the world. Ito pa ang dagdag ng ating Pangulo. We in the Philippines have been so fortunate to have been born to this very beautiful country, and even more so, we have been so lucky to be born to such beautiful people. This is something that we can show to the world, and immediately this will come to help on the preoccupation. At the very beginning, we always talk about jobs, we always talk about employment. We must immediately do all what we can to make sure that these assets that the Philippines has must be used to bring good jobs to the people, to bring visitors to our country. Ma-maximize yung ma-maximize natin kung anong meron tayo. Ipakita natin sa buong mundo. At totoo naman lahat na sinabi ni Bongbong Marcos. Napakababait ng mga Filipino. Napaka-hospitable natin. Isa na yata tayo sa pinaka-hospitable country o ng mga mamamayan sa buong mundo. Isa na ha, hindi ko sinabing tayo yung pinaka. Pero isa tayo sa mga yon. At syempre, pang world class din yung mga tourist destination natin dito. Syempre, yun yung something na pwede nating ipagmalaki sa buong mundo. Tsaka napakasasarap din talaga ng pagkain natin and napakagaganda ng ating mga Pilipina. Okay, tuloy na natin! Dagdag pa ng ating Pangulo. Ang mga nagtatrabaho sa tourism industries ay humigit kumulang 4.1 milyong individual noong nakaraang taon. Ito ay 4.6% mas mataas kaysa sa 4.7 milyon na nagtatrabaho noong nakaraang dalawang taon. Ang tourism sector ay umaabot na sa 11.1% ng kabuuang trabaho dito sa ating bansa. Laki, diba? Kaya nga naman, tayo nagpapasalamat dahil isa ang turismo sa focus ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan sa atin. Revelations 20 verse 6, mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mga haharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Okay mga utol, maraming salamat sa iyong araw, pati sa mga Bible verses na binabahagi niya sa atin. Anyway, talagang isa yan sa mga focus ng Marcos administration, yung tourism. Kasi nga, isa yan sa mga 11.6 na nga yung inahatid sa ating income niyan. Mga utol, napakalaking bagay sa atin ng turismo. Okay? Kaya pinopromote talaga ni President Bongbong Marcos ang turismo sa ating bansa. At syempre, dagdag trabaho sa mga mamamayang Pilipino. Nai-tackle ko na rin yan. Nailagay ko na rin yan. Lalagay ko na lang yung link ng turismo dito sa ating bansa. Nalagyan ko na rin ang reaction video to. Hanggang doon lang muna mga utol. Maraming salamat sa iyong araw. At sa inyo din, maraming salamat. Muli ako si Target Akilis in behalf of the Real South Pride Production. Kayo palagi mag-iingat. Keep safe mga utol. God bless at saludo po ako sa inyong lahat. Maraming salamat po.